Sugatan ang 2 taong gulang na batang babae at ang kanyang mga magulang matapos na masangkot sa karambola ang sinasakyan nilang kotse sa Andaya Highway, Barangay Manangli, Sipocot, Camarines Sur, 1:30 ng hapon kahapon. Batay sa investigasyon, isang wing van truck na patungong Manila ang aksidenteng sumalpok sa isang Vios. Nasalpok naman ng Vios ang sinasakyang Avanza ng magkakapamilya at pagkakasalpok naman ng Avanza sa isang Hilux at pagkakasalpok din ng Hilux sa isang van. Itinuturo namang dahilan ng karambola ay ang pagkasira ng preno ng wing van. Yung portion na yon ay one-way scheme po dahil may road construction sa unahan. Nag-stop and go po sila. Nung time na yon, naka-stop yung northbound direction. Kaya pagka wala ng preno ng truck, inaro niya po yung 5. Same direction naman sila lahat po, papuntang Manila lahat. Nasa kusuriya pa ng Sipocot Municipal Police Station ang wing van truck at ang driver nito, habang sinagot naman ng operator ang gastusin sa pagpapaayos sa mga nasirang sasakyan. On hold lang po siya dito sa at hindi naman, wala namang mag-file ng kaso. Ang gusto lang naman talaga nila, may paayos yung mga nasirang sasakyan. Muli, nagpaalala ang otoridad sa publiko na ugaliin na i-check ang mga ginagamit na sasakyan bago magmaneho upang maiwasan ang anumang aksidente at makapinsala at abala sa ibang tao. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.